Hi, hello. Kumusta po kayong lahat dyan? Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Itik Farming Dabao. Kumusta pong ating mga gwapo at magandang mga subscriber dyan sa iba-ibang bansa, mga OFW, mga negosyante, mga farmers. Kumusta po kayo dyan? Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Laban lang tayo guys, no? Laban lang tayo. It's me, once again, Leo Songpi. Okay, so for today's video, question and answer lang muna tayo. Yung nagtatanong po, via po sa ating comments doon sa ating mga videos, mga content natin, isa-isa ko po para masagot ko po lahat yung mga question nyo po guys, no? So before that, ilatag ko yung mga pillars guys kung paano mag-start, no? Kung paano kayo mag-start na itikan. Number one po, may mga pillars kasi yan. Number one po, yung klase po ng itik. O dapat po is hybrid po yung itik nyo. Yung tinatawag natin na itik Pinas. Okay, number two po ay yung management. Okay? Maganda yung management nyo, panalo din kayo. Check nyo po yun. Okay, pang-apat, yung pakain nyo, yung feeds nyo sa tuwing naglilinya ng itlog, bibigay na ng blessings yung mga alaga natin. So, maganda din po yun. Kunan natin yun ng tuon, ng pansin, ang mga pinapakain natin, yung mga sakto ba sa nutrients. Okay, yun po yung pangatlo. Ang pang-apat naman po yung cash flow. Okay, maganda po yung cash flow. Yung apat lang ang ibigay ko sa inyo guys. Cash flow, meaning to say, nakita mo yung flow ng, siyempre, yung cash mo. Kung nakaipon ka na ba, gaining ka na ba, o baka nga lang break even ka pa, anong nangyari. So, maganda din yun. Input, tsaka meron kang output. May in, may out. So, yun po yung tip ko guys. But for today's video, ang pinakamain kong ginawa ko tong video na to guys. Kasi doon sobra kasi maraming nagtatanong. Hindi ko po kayang isa-isahin doon sa pagtatype pasakit yung finger natin. So anyway, sige. Thank you po sa mga question niyo po. Nagkaroon po ako ng mga idea na sagutin ko po. Nagkaroon po ako ng content guys. Okay, but before that, again, welcome po sa mga baguhan guys. Subscribe po tong channel na to guys. Kasi ito po yung channel. Pag gusto na gustuhan niyo po, ito yung para sa inyo. At saka dito po malalaman yung tinuturo ni Kuya Leo dito po sa ating YouTube channel, Itik Farming Dabao. Pag hindi po tumasubscribe, hindi nyo ako makikita uli. Hindi, pero lang. Makita nyo ako sa YouTube channel palagi. Anyway, so ngayon, before po tayo mag-proceed sa question and answer dun sa next kung ipag-flash dito sa aking screen, hindi mo na ako mag, hindi nyo ako makikita yung mukha ko ngayon lang. Kasi po, magpa-flash lang yung mga screen sa puso, i-voice over ko lang ha. Kung doon po yung mga pangalan nyo, sundan nyo po guys. Okay, so yun, puntahan na natin. But again, before that, mag-intro lang muna tayo sa aking bagong intro. Okay, so let's go na po. Okay, so ayan, nagbabalik na ang ating topic. So unahin natin yung nagtatanong. Basahin ko lang. Sir, kailan sir magsimula pagbilang? Pagkasalang or bukas pa? Shout out po sir from Catanduanes, Bicol. Okay, so ang tanong po, kailan po ba magsimula ng pagbilang? Opo sir, pagkasalang mo ngayon, bukas ka na magbilang. Pag nakaraan ng 24 hours, dun po yung first. Kunwari, nagsalang ka ng Monday, Tuesday mo na bilangin na isang araw na yun hanggang sa mag 18 days. Yan po. May pangalawa po nagtanong, si Eduardo Phil Vlog. May vlog po pala ito siya guys. Okay, from Tagum City. Magkano week old boss watching in Tagum City? Depende ho. Pagka Pinas, depende po sa price, no? Yung
week old, nasa average lang tayo ha. Depende din sa timbang eh. May average timbang tayong babasihan. Pero for sure, pagka Pinas ay nasa 175 pesos yung babae. Sa kalalaki, 50 pesos yung charge kasi kung nakakain na ng feeds pagka itik Pinas po. Yun po, salamat po sa tanong niyo, sir. Ayan po si pangatlong nagtanong. Sir Odi Santos, Sir Leo, sa cycle every quarter kailangan ba ng ibang housing para hindi maghalo ang matanda at mga batang itik? Thank you po. Okay, sir. Yes. May pwede siyang ihalo, pwede din siyang ihiwalay. For me, my suggestion, ihiwalay natin yung mga batang itik doon sa matatanda. Kasi pagdating po, pag hindi po naka-separate po yon, tendency po kasi yan ay pag kakaling nyo, paano po nyo malalaman kung alin po yung nagbibigay ng production araw-araw. Eh yung nauna, baka yung nagkal na, pakain na kayo ng pakain, ay wala na pong production. Tsaka iba na pa din yung bibigay nating nutrients pag si itik ay going to kal na po. So, mas maganda ay gagawa tayo ng building at least 100 or 300 per batch, no? For example, start ka lang muna ng 500 ngayong first batch. Pagka mag-itlog na, yun yung second batch mo. Yun yung another building na din. Pero progressive yung gawin nyo sanang building. Okay? It's either hangar type or naka-ground type. Okay, so ang maganda ay ihiwalay talaga. Kasi mamonitor mo magkaanin dun ang nag-production. Thank you po. Hi sir, ang dami ng mga newly hats na si sir na itik. Marami kang matutulungan ng farmers. Good luck and God bless sir. Thank you so much, sir. Joe Creator. Shout out po, guys. No, puntaan niyo po yung channel niya. Yung nagko-comment sa atin. Maganda din yun po yung kanyang mga topics, guys. Puntahan niyo po itong channel, guys, na sa screen natin, guys. Ayan. So, thank you, sir, sa pag... yung aktibo mong nakasubaybay po sa ating channel kahit ano ka na, may vlog ka na. So, yun po, guys, no. Okay, so marami pa tayong matutulungan, guys, na mga farmers na gustong magsimula pag-iitika. Thank you, Sir Joe. From Arnold Hilongos. Hello, Leo. Pwede ba sin naman ng contact number mo? At ano po ang FB page mo? Okay, sir, ang contact number ko nandyan po sa flash. I-flash ko mamaya. But for sure, ito yung contact number ko. Okay, kung may ballpen at saka papel ka dyan, pakitake note na lang po. Okay po. So, my globe number is 0916-312-0833. Ang smart ko naman din is 0921-416-1031. Ayan po ang aking contact number. Sa FB page ko ay type nyo lang po yung Leo Songkip, yung nakahubad ako. Ayan po, may FB page ko. Okay, thank you, sir. Okay, kay Ma'am Yan-Yan, Idol Yan-Yan, nasa Japan photo siya, guys, no? Lagi po siyang nakasubaybay sa atin. So sabi pa niya dito, sabi ni saya, permidyod ko nagatanaw ani ni Idol. Kay nag-ipon muna ako pang puhunan para sa inig. Ready na naan ako'y idea. Hehe. Salamat Jude Permi, sir. Okay, so salamat din po, Madam Yan-Yan. Ayan, so mga OFW na nasa Japan or citizen na maybe doon,
nakasubaybay pa rin sa ating YouTube channel sa Itik Farming Davao. Ma'am, mabuhay po kayo. Maraming salamat po sa inyong patunay na susuporta sa ating YouTube channel. Thank you. Okay, kay Sunny Marie. Kanino ba pwedeng magbili at magkano po ba per piraso ng sisiw, boss? Tagapalawan po ako. Salamat. Paano po mag-order? Salamat. So, okay, so mabait na tao to, guys, no? Palaging nagpapasalamat po. Ayun, so guys, Sir Sunny, wala pong problema, sir. Pagka sa ngayon, dito po sa Mindanao, medyo na-priority natin. Pasensya na po. Pero kung gusto nyo mag-order, tawag lang ho kayo para ma-refer natin dyan kay Randy Bo Morales. Yan, nag-iitik po yan siya. Nagtuturo yan siya ng pag-i-incubate. Okay, so yan po, Sir Sunny. Nasa ano siya? Port Barton. Okay, thank you, sir. Okay, from Raquel Linis o Linis. Boss, bakit po ang itik ko baba, taas ang itlog po? Naka-poultry. Try po siya. Naka-poultry po siya. Sana matulungan niyo po kami po. Ibaba, iba ang nabibilihan ko po ng 9 months, may 14 months, may 2 years po. Ay nako, ma'am. Yun po yung sinagot ko dati po. Pero ngayon, gusto kong i-broadcast. Ito yung ano natin, pagka iba-iba po yung nabibilihan natin. Okay, hindi po na natin na-monitor. Sa 2 years, sa edad pa lang, for calling na po ang itik nyo. So, may suggestion po. Ang tanong mo nyo po is bakit iba-iba. Yun po. Malamang po yung nagbibigay na ng itlog niyan, ma'am, Raquel, is yun yung tapos na nag-molting. O yung baka yung iba, bata pa. Yung iba, hindi pa tapos nag-molting. O yung iba, baka po wala na talagang production, no? Unti na lang yung kaniyang reproductive system, hindi na masyadong nagpo-produce ng mga, yun nga, yung mga eggs nila. Okay, so yun po yung ano natin, yun po yung nakitang error po sa itikan nyo. So ang gawin nyo lang po dyan, ma'am, kung pwede, kaya nyong tanggalin po yung pag-sixing po kayo, mag-select po kayo, kunin nyo po yung mga gurang, yung mga senior citizen dyan. Yan. Para pag makuha nyo yung mga senior citizen na mga itik nyo, ay pwede na kayong mag-grace uli ng bagong siho. Okay po. Okay, so mag-rehab ho kayo. Mag-start ho kayo ng bagong ducklings. At least 300 heads. Quarter lang po yung nabanggit ko kanina. Every quarter po. O kaya every time na mag-itlog na yung first batch, saka dagdag ko kayo ng another second batch. Take note po, mga ka-idol, huwag ho kayong satisfied doon sa first batch. Kailangan may second batch po pag mag-itikan ho kayo para hindi po kayo malulugi. Hindi po maputol yung cycle hanggang every time na mag-itlog na yung itik, dadagdag kayo. Kahit maintain lang po yung number of heads ng mga alaga nyo. May po ba? Okay. So, yun po. From Sarah, that tumanong, taga Cotabato at ato siya. Ato siya, guys, palagi talaga itong nag-comment sa ating section box, no? Yung sa ating YouTube channel. Okay, bait nyo naman, Sir Itik Farming. Share your blessing. Ito yung nagbibigay po tayo ng mga ducklings doon sa libre yun, ha? Doon sa mga Badyaw community dito po. Particular yun sa
Matina Playa Badjaw Community. Ay only sa Davao City guys na na-organize ang kanilang community. So thank you Ma'am Sara, ingat po kayo. Yan. Okay, from Brian Stipono. Sir, sabi pa nga dito, nagtanong siya, sir, kailan sir magsimula pagbilang? Pagkasalang ba or pagbukas pa? Sabi niya, shout out po sir from Katanduanis Bicol. Musta po dyan, idol? Brian. Yan, nasagot ko na po ito kanina. A while ago po, idol. Bukas ka magbilang. Kunwari, ngayon ka nagpasok sa itlog sa incubator. Bukas mo i-count. Okay? Kunwari, nagpasok ka ng Monday, Tuesday ka na magbilang. After 24 hours po. Hanggang mag 18 days, sir. Ayun, so, yun po. Tapos, may dagdag din po ako. After 7 days, kakadding na ho kayo. Okay? Thank you. From Arnel Galiano. Sabi pa nga niya ito, nice sir, daming order. Galing na ba yan ng incubator yung egg? Ilang days nga pala bago inilabas sa incubator, sir. Salamat, God bless. Okay. So, ang sagot ko dyan, sir, ay depende ho. Pagka sa akin ay kailangan naka 20 days na po or 21 days na ang na-incubate mo doon sa incubator. Kasi yun yung time na yun, may ano na sila, may balahibo o feeder na po. Okay, so hindi na masyadong malamigan. Okay, so pag ilagay mo yan, itibol hatch mo yan, ay resistant na po sa lamig. Yun po, Sir Arnel. Por kilo. Okay, sir. Sabi pa nga dito, good pimp, sir. Ilang days pwede itibol hatch? Ayun, nasagot ko na to kanina po, sir, kay Arnel. 21 days po bago nyo itibol hatch. Okay, sa makikita nyo po sa ating mga content dyan, sir, yung paano mag-tibol hats. Anong gawin po? Galing na po ng incubator. Naka-incubate na po yan ng 21 days, sir, nulito. Okay po. So, thank you, sir. Pwede po, baka pag, ang dagdag ko din po, pagka after 7 days, galing ng incubator, o nasa incubator pa, doon ho kayo magkakadling. Doon nyo makikita yung Pinoy sa Sabaw, Pinoy sa Uga, dito sa Mindanao, tsaka yung Balot, okay, yung Similia. Yun po. Ayan, kay Frederick Lambuson. Sir, bago nyo po inilagay ng palatandaan, nalagyan ng palatandaan ang para ng meal, paano nyo siya ma-identify? Okay, so simple guys, no? Yun, maganda yung tanong mo, sir. Okay, pag ilagyan mo ng palatandaan yung male na ducklings ay na sixing yun na. Yun na yung permanent na ratio mo sa female na ducklings. Okay? So, yun na yung kanilang asawa habang buhay. Saka mo ihalo. Yun yung ipahalo mo. Pero syempre, yung hindi mo ihalo, i-separate mo lang. Huwag mong lagyan ng palatandaan. Okay? Thank you, sir. Okay, last but not the least. Si Raquel Caballero. Sabi pa niya dito, sir, ilang araw po ba ang itlog ng itik sa incubator bago po itibol hatch? Ayun po. Okay, so nakikita niyo po. 21 days po yung nasabi ko kanina, idol. Okay, so yun. 21 days po. Ako niya ilabas. Okay, so maraming salamat po sa nag-subaybay sa ating YouTube channel sa mga content natin. Sa mga baguhan guys, pag hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please naman guys, paki-support naman din po. Wala pong mawala sa inyo guys, pag i-click nyo lang yung subscribe button. Saka isalin na lang po yung notification bell, yung maliit na kampana. Malaking tulong na din po yun sa amin na ma-small YouTuber pa lang po.
Pag nagustuhan yung video guys, don't forget to share naman din po sa FB accounts o sa mga friends natin na mahilig sa usapang ganito. So yun pong ating layunin guys, na makatulong sa mga gustong mag-start sa negosyong ito o sa industry ito. Ayun po. So it's me, Leo Songkip. Maraming salamat po sa uli. Kita-kita huli tayo sa next kong video at sa susunod po na mga araw guys. Okay? So bye-bye. Ingat po kayo and God bless po sa ating lahat.